Hello! Today, gagawa naman tayo ng tofu sisig pang negosyo. So for today, gagawa tayo ng tofu sisig at para sa ating ingredients, una, magpapainit muna tayo ng mantika. So, chinap ko na into cubes, small cubes, yung ating tofu. So, ang tofu na ginamit ko dito is yung whole tofu. Papakita ko sa inyo yung picture. Yan, ganyan yung itsura niya. So, kinat ko siya into cubes. So, pag nakita ninyo na luto na ang ating tofu kagaya nito, ah, ayan, ayan, ganyan. Luto na yung apat na sides ng cube. So, magpapainit ulit tayo ng kawali. Then, maglalagay tayo ng 1/4 of butter. I-melt natin ito. Ito yung gagamitin natin sa paggisa ng ating ibang ingredients. So, imbis na mantika ang gagamitin ninyo, dairy cream or butter ang ating gagamitin. So, 1/4 ang ginamit ko para sa ating tofu sisig. And then, once na ma-melt na siya, pwede na natin ilagay yung ating garlic. So, mga 4 na cloves of garlic ang nagamit ko dito. So, chinap ko na lang siya ng maliliit. Then, kapag nakita nyo yung golden brown na siya, i-set aside nyo lang muna. Then, isautay na rin natin ang ating white onion. So, sa white onion naman, ang ginamit ko dito is isang malaking white onion. So, madami na yung na-chop ko kasi sobrang laki ng white onion na nabili ko. So, yan. Igigisa lang din natin siya hanggang sa mapalambot natin ng konti ang ating sibuyas. And then, igigisa na rin natin ang ating red bell pepper. Pwede rin kayong gumamit ng green bell pepper kasi mas maganda din yung magiging kulay ng inyong tofu sisig kapag colorful siya. So, yan. Igigisa lang natin silang dalawa. Then, kapag medyo lumambot na sila, pwede na nating ihalo yung ating brown garlic na sinotay natin kanina. Ayan. So, okay na sila. So, ilalagay na natin yung kaninang pinrito natin na tofu. So, ayan. Imi-mix-mix lang muna natin siya. Hanggang sa mag-combine na silang lahat. Ayan. Halo-halo lang. And then, titimplahan na natin siya ayon sa inyong panlasa. So, gumamit ako ng salt, ground black pepper. Actually, pinong black pepper ang ginamit ko doon. And then, gumamit din ako ng liquid seasonings. Ito, importante to kasi mas masarap ang inyong tofu sisig kapag nilagyan ninyo nitong liquid seasonings. Nagpapa-add siya ng flavor talaga. So, kung gusto naman ninyo na medyo maanghang, pwede nyo din itong lagyan ng green chili or yung red chili kung depende sa customer ninyo kung mas prefer nila yung maanghang na tofu. So, yan. We're done na sa ating ginisang tofu. So, isi-set aside lang muna natin siya.
So, ngayon, gagawa naman tayo ng ating sisig sauce. So, kanina naglagay na ako ng isang pack ng real mayonnaise. So, ngayon, nagdadagdag pa uli ako ng real mayonnaise kasi medyo kulang pa siya. So, gumamit din ako ng oyster sauce, mamasitas. Una, tinatansya-tansya ko lang muna siya kasi syempre titignan natin kung saktuhan ba siya dun sa mayonnaise na nilagay natin. So, hahalu-haluin natin siya. And then, once na makuha nyo na yung timpla, yan, pwede na natin siyang isama sa ating tofu. So, paghahaluin na natin yung sisig sauce na ginawa natin. Bali, sa mayonnaise, ang nagamit ko is 1.5 pack ng mayonnaise. And then, sa oyster naman, isang pack ng oyster sauce, mamasitas, ang ginamit ko. So, kung hindi nyo pa makuha yung lasa, pwede nyo dagdagan pa ng oyster sauce. Pwede nyo din dagdagan ng liquid seasoning. Yun lang yung idadagdag ninyong mga pampalasa pa. Para sa exact measurement ng ating tofu sisig pang negosyo, ilalagay ko na lang siya sa description box. So, ayan, ready na ang ating tofu sisig. Para sa 1 kilogram na tofu, nakagawa ako ng 3 tofu sisig. Again, thank you for watching and please consider to subscribe to my channel. God bless you all!